on the shore. It is 4th of July weekend in Atlantic City. You know what that means? The Great Cobra bringing his act stateside. But I gotta ask you about the other guys. What are they thinking entering a winner-take-all tournament against the guys that seem... Ilonod ang bilo-bilo, mga kamarites. Mga kamarites. Mani, lami kay bulot o landang akong mama mga kamarites. Mau ba? Gusto mo mutilaw? Ari mo diri. Awas na ako iringat. Ako iringat. Ngigi sa dumi ngigi. Murag nanira na sila kay ngit-ngit. Ni ana siya nga, ni ari unta sila Christine. Ni ana siya ni wa man kuno sila nanguli kuno ilang kuan mga alas 2 na mga kuno. Kasal. Walang sumpayon. Kamoto. Nya ato sa ni siyang lapaon. Bisura. Hawa ra sa to. Sentral o kinugay. Lonod na ni last na ni guys. Merong kuno. Pang permerong tono para luto na siya. So, yummy kayo ang landang guys. Ito dagang naglaglandang. Aliya, Kalami ano sa mulandang. bago. Naog rin na diba? Ito na mo Cute lagi. Nalagi maglandang mga butangan o gatas. Dili ka na butang agatas kay nana na siya ito ni. Gatas man ibab ba? Kita ko sa Facebook. Oh, bito. Natuto man yung anak mo kausa. Kamay. Oh, sus, kayami ano sa landan sa mother. Dan ano mo ano niya? Ano pa siya? Oh, see? Kinaligo man na nila good. Punto na nga ni. Ay, di tong-tong. Si Tantan. Tamtam. Sus, mauwa na sa Carmen ma, di maklarong bukid. Ano na niya mga tumo? Nag-uwa naman sa gani diri sa ato. Bisig ito sila adto sila in. Ano, prosesyon, musiga kahang kandila. Ito nga, ito ang nasa na niya eh. May lang naging maingon. Nay. Nay. Waon ko ini ka Sabado na iba. Nya, natagod ko sa scooter. Amang ato ka tinakuka ron ato. Yankees left to Florida. JJ Watt and the half-out crew take time out from their international tour to join us. They're going against Cobra. Mission impossible, game over, go home. Sure, this will dominate the sports landscape